ay ba tuloy-tuloy pa rin yung gawa ni Kuya. Napinis niya na. Bali yan na lang yung titira. Ay mga kaparangers, bali baglang kay Arnel. Ayan. Tutok kay Kuya Arnel. Kaya nang matutong ba? Wag ka lang iha, sandong pabago-bago. Puso ko sa'yo at kung pakiramdam mo, wala ka ng kakampi. Puso ko sabi sa'yo, kung wala ka na maintindihan, kung wala ka nang makapili na talaga, bakit ka sa akin? Bakit dali mo! Abutin mo dito! bitawan? At kung ang hirang mo, wala ako sa iyong sabi. Dapat bibigyan mo. Lukusan mo. Wala naman tayo. Hindi, malay mo. Sige na lang. Kasi Ang iyakan sa dito. Mamatilan sa yan. basta magtira ng 60 ko na pa ako. Dito na ito. Sinagyan para para mo. Biro ng biro niya. Hindi ko alam. Wala na alam balik. Kung wala ka lang Nakita ng ibang izdol ka. maintindihan, kung wala ka lang manahilikan. Number 1 talaga. Kaya Hotel ka. Kaya na doon iwan din. Ika na ulit 60 mo. Ika na. Sige. Kaya talagang mga kasi ang Bakit ka sa akin? ito maraming pa ba yun? Bakit ka sa akin? Hindi kita bibita. Huwag ka nang umiyak. Sa mundong pabago-bago, iwan ko ang puso ko sa'yo. At kung pakiramdam mo, wala ako sa iyong tabi. Nasa iyong tabi.
na maintindihan. Ulatin na magkapitan. Bakit ka sa akin? Bakit ka sa akin? Hindi ka paliwanag, bibitawan. Di ba't sabi mo ang bawat Nag-jollibee kaya tao kay Gabi ah. ha? Nag-jollibee ka, di ka na nagkaya. Hindi. Maram. Ito na tayo. Pati na ang mundo. Napaliyak na. Dumadali aking bibig. At damhin ang tibok Sige. ng puso. At kagabi ang kami Ganda. ang bawat ngumiti, bawat ngumiti. Iba na Yan, siya muna yan. bang iba ka na nga. Lalo bang halaga na pangako mo? Kulang pa amoy. Wala pa pintura. Ilan? Wala pa pintura. Wala pa dito na. Alam kong iba na. Asa, nalabin. Ang tinitibok ng puso mo. Ano na ba kaya ang pag-iiwan mo? Bama! No? Bama naman sa Ulo ko sa'yo. Hanggang kailan kaya ay ibig ko. Iba na, ibang iba talaga. Ano bang napangako mo? Di ba ako'y isang mayaman? Isang anak mayaman, doktor daw ang aking pinag-aralan. Buhay ko'y namuruda. Ayun sa taas. Try ko nga mag-agdan. Una lang busa. Mag-imagine ako. May mga ano pa. Maya. Ngayon, nakita. Ha? Wala.
yung vlog mo. Malay. Nakita mo? Oh my God. Dami na nakakita. Hindi na vlog. Sabi mo lang, kasi gusto Pero ko hindi mo na Pag pininturahan, pininturahan na yan. Ang gagawin mo sa taas mo ay tay? Hindi mo muna rito tilaw. Kasi pintura na. Ang dami pala sa bukid, ipad yan dyan sa pintura. Panuman na yun. Ito. Kung alam kami, ganyan na yan. Oo, halo. Hindi naman talaga. Yun naman pala. Ay! Sige pa ito, pinamit mo. Ako na. Sabi yan ko. May sila may ano mo. Yan. Ako na nga, Tilo. Ay, ano nga kay patay ka lang. Tay! Ano dito? Samahan mo yung ano. Romy. Yan! Hindi nasabi ko nyo. May mga tundura ako, bigas na ako.
Matindi ang vendor. Bukas na tayo. Dito. Dito kayo. Ano talaga? Uy, di ba niya may nakisisimpan ko na? Tulungan pa ako. Mamaya. Ha? Oh. This month, join AdSense. Like
Lovers in the night. Daddy, daddy, daddy. Ang buhay. Amo. Mataas. Ako talaga. Malupit, ayos lang. Ano? Ha? Bakit mo na? I-repeat ko pa yan. Ano ito? Ay ba, tuloy-tuloy pa rin yung gawa ni Kuya. Napinis niya na. Bali yan na lang yung ano, ditira. Retouch.